ulit ang aking sidekick, si Enzo! Yung last na vlog ko, napakita ko lahat na ng collection ko. Ngayon naman, isa-isahin ko naman papakita yung mga iba-iba kong collection. Magpapakita kami ni Enzo ng ilang piraso, Enzo? 5. 5. Okay. Tara, buksan na natin. Yes. Okay. Ito, unahin natin ay... Ito. Ano to? 1985 Chevy Camaro. Chevy Camaro. Camaro. Yan. Buksan natin. Ganda. Yan. Ganda. Ganda, Tito Jack. Oo, yan. Doon. Papakita natin. Ito siya. Yan. Wow, ganda. Yan yung harap. Ganyan ako na Hot Wheels. Mayroon ganito. Saglit. Tanggalin natin itong tape para mabuksan yung pintuan niya. Sige. Yan. Yun. Ang ganda. Buksan. Tapos magbubukas pa yung hood. Doon sa likod. Nabubuksan doon. Wow, galing. Yan. Bubuksan yung likod. Magkukolekta na rin ako ng ganyan. Oo. Tapos yung side. Pintuan. Yan. Sa kabila. Ganda po ng back. Okay. Ito siya. Natin ay ito. 1963 Chevy Corvette Stingray. Yung galing. Ito siya. Ito natin. Tanggalin muna natin yung tape ulit. Doon, bumukas. Akin yun sa back. Hindi, wala siya sa back. Ito siya, mga kabakal. Ang hood. Yan. Ganda. Bubuksan. Di na bubuksan yung hood. Mahirap. Ito yung harap. Ito siya. Yan. Try mo yung gunting. Yung gunting para mabuksan. Mga try lang. Hindi, mahirap. Baka masira. Huwag na. Okay. Ito na. Ito. Sunod. Ito. Parehas ng side, guys. Ano ito? Yan. Ito sunod natin ay 1970 Ford Mustang Boss 429. Yes. Okay. Tapos natin. Tapos, tanggalin natin yung tape ulit. Tignan ako Yan, yung buksan mo yung hood. Pakita natin. Ito siya. ganda. Ano? Ford Mustang. Yan. Ano niya? Tapos side. May konti. Bubuksan. Yan. Ito likod. Ito siya. Okay. Sunod din so. Sige. Susunod ay Ito. 1957 Chevy Corvette. Kagaya yung kanina. Pangalan din niya. Pero iba lang yung year. Okay. Ito, ang ganda. Ang kintab. Ito siya mga ganda kabakal. ng gulong. Oo, ang ganda ng gulong. Nakamags. Yan. Tapos, Parang magbubukas din Mustang siya. na gulong. Tapos yung likod. Tapos yung... Itong harap. May harap buksan eh. Oh. Hindi na siguro. Ganyan na lang. Pakita na lang natin. Yun. Kita ba mga kabakal? Yan. Ayun. Ang ganda ng harap oh. Yan, okay. Tanay. Sunod natin yung Pinakamaganda. Yan. Pinakamaganda at mahal yata to kung sa totoong sasakyan. Kasi Ang may alam ko clear nito, dito clear. Alam ko na to, nasa... Tignan nyo guys, may clear dito. Yun, ganda. May clear tingnan. Ay no, Ano clear. pangalan? Lycan Hypersport. Yun. Tignan nyo guys, ito ang ganda. Pagbalin natin ulit yung tape para mabuksan yung pintuan. Try nga natin to. Sana mag- Ay, hindi mabubuksan. Hindi, clear naman to eh. Naka-transparent pala yung hood nyo, no? Kikita yung makina, transparent yung hood. Clear Kikita naman. yung makina. Tignan Ito. nyo guys, ang clear. Ayun, ito siya. Iharap mo para Ayun. clear. Ayan, mabuksan din yung pintuan. Yun, ganda guys. Ito Nice. yung makina nyo. Transparent. Yan. Okay. Okay na, Enzo. Ayun mga kabakal. Tapos ko nang napakita yung 5 collection ko. Gagawin natin. Hello, Enzo, halika na. Papaalam na tayo sa mga kabakal. Tito Jack, parang may kulang. Ano yun? Alam ko na.